sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Sheila, isa sa maraming tagapakinig ninyo dito sa Herona, Tarlac. Sumulat ako sa inyo para humingi ng payo. Simula't simula pa, malaking bahagi ng relasyon namin ng asawa ko ang nanay niya. Nung una akala ko dahil solong anak, talagang malapit lang sa nanay. Pero napansin ko na mag-boyfriend pa lang kami. Kapag may kailangang desisyonan, nakatakbo ang asawa ko sa nanay niya. Hindi makapagdesisyon ng mag-isa. Laging nakakonsulta. Pati nga yung handa namin nung kasal, kailangan pang aprobahan ng nanay niya. Pagkatapos ng kasal, tumira kami sa nanay niya. Wala kasi itong kasama sa bahay dahil patay na ang tatay. Sima ng asawa ko at pabalik-balik sa barko. So sa ngayon, may isa na kaming anak. Ang nakakasama ng loob, simula't simula, sa nanay niya siya may nagpapadala ng pera at hindi sa akin. Nanay niya yung nagbabudget para sa pagkain at mga pangangailangan namin. Nanay din niya yung nagtatabi ng ipon namin sa bangko. Nalulungkot ako kasi parang mali. Pakiramdam ko hindi ako pinagkakatiwalaan ng asawa ko. Feeling ko, natatapakan yung karapatan ko bilang asawa niya. Sigurado akong sasabihin ninyo na kausapin ko ang asawa ko tungkol dito. Hindi naman yun yung sasabihin namin. Wala naman kaming sasabihin ganun. Charot. Secret. Abangan mo sa right corner pocket. Sumakay ka pa. Correct. Sigurado ako sasabihin niya na kausapin ko ang asawa ko tungkol dito. Naisip ko din yon pero hindi ko magawa. Nahihiya kasi akong i-bring up ang usaping pera. Ayoko namang magbukang pera sa mga mata nila. Hinihintay ko na magkusa siya pero hindi nangyayari. Hindi niya naiisip na ako dapat bilang may bahay niya at nanay ng anak niya ang humahawak dapat ng kita niya. Ano pa po kaya ang pwede kong gawin para mabago ang kasalukuyang setup namin? Hindi lang kasi perang usapin. Kahit yung mga desisyong dapat sana kaming mag-asawa, yung nanay na niya ang nagdidikta. Kung ano ang sinabi ng nanay niya, yun ang nasusunod. Nakakasawa na. Hanggang kailan kami magtatago sa saya ng nanay niya? Salamat sa inyong payo, Nicole at Diego. Ang inyong tagapakinig, Sheila. Parang ang bigat ng hugot ni Sheila. Kaya nga ang sama ng loob ni Sheila. Pero naiintindihan naman natin yung kanyang nararamdaman Ang hirap ng kung imagine mo yung, alam mo yung may sama ka ng loob doon, tapos kasama mo sa loob ng bahay. Correct. Tapos hindi mo masabi, para kang nakatali, para kang basta wala kang karapatan. Yun yung pakiramdam ngayon ni Sheila. Kaya nga hindi lang usaping pera, kundi usapin ng pagiging asawa in general and ano ba talaga yung role ko dito. Oo, tama. 'Di ba? Ano yung dapat gawin na hindi mo naman na para sa'yo, dahil hindi ka naman masamang tao, ayaw mo namang iwan. Kasi mag-isa na lang din talaga sa buhay, di ba? Tama. Yung ganyang klaseng eksena. So, kung saan ka lulugar. Pero,
sabi mo sigurado ko ang sasabihin namin, ikaw usapin ng asawa mo. Medyo tama ka din talaga kasi hindi mo pala ginawa eh. Bakit kami yung Oo, asawa mo? diba? Hindi, kami ba dapat kumausap? Hindi naman kami. Oo. Yung pastor nyo ba? Yung pari ba sa inyo? Yung kapitbahay ninyo nagbebenta ng banana Q, kamote Q, at anong klaseng Q? Hindi, diba? At minsan lumalabo nga ang isang relasyon kapag ka mas maraming taong nakikisawsaw. So walang ibang pwedeng mag-confront sa asawa mo at magsabi tungkol dito sa issue na ito, kundi ikaw din. 'Di ba? Wag kang mahiya tungkol sa issue tungkol sa pera. Alam mo yan. Correct. Yung sabi nila yan daw yung mga bagay na parang hindi na i-express minsan ng mga mag-asawa sa isang relationship, which is about money kasi nahihiya sila. Yun yung isang bagay. Tsaka yung isa yung mga galawan daw sa alam na this. Pero dapat yung mga bagay na yan, yun ang unang-unang dapat pinag-uusapan. Correct. Kasi mahirap kasi yan pag nasa gitna na kayo ng tapos nagkikimkiman na lang kagaya nito. Alam mo, Totoo. nagkikimkim ka, nagsama ng loob sa biyenan mo. Kaya which is, nga eh. Hindi siya healthy sa loob ng bahay. At nagkikimkim ka, at isipin mo yung sama ng loob mo tungkol sa hindi ikaw yung may karapatan, hindi ikaw yung may hawak ng lahat. Sabi mo sinabi. Oo. Pag natapos tong segment namin na ito, limot na namin ikaw. Yun yung Oo. totoo. Kasi ulam nga namin kahapon, limot na namin. Ito pa ba nga? Advice namin sa'yo. So madaling salita, hindi naman kami ang kakaharap nito eh. Correct. Ikaw din. Oo. So kailangan maging vocal ka kasi tingnan mo, ito na naman yung sinasabi natin eh. Minsan, iniisip ng ibang tao, okay lang. Kasi palibasa, hindi in-express sa kanila na hindi pala okay. Tama. 'Di ba? Wala namang nagre-reklamo. Hindi naman nagreklamo Ay, okay eh. lang siguro kay Ayos kasi, lang naman Oo. 'di ba? Oo. Siguro na ibibigay naman ng nanay ko yung tamang parte. Oo. Hindi naman nagkukulang. Kaya Oo. siguro, hindi naman nagreklamo yung misis ko. Kaya siguro, okay lang talaga. Ang isa lang kasing problema generally sa mga kababaihan, yung mahilig kayo yung paramdam. Paramdam lang. Dapat kasi padabog. Dapat kasi verbalize nyo paminsan-minsan kasi hindi namin kuminsan ng mga lalaki na amin namin, hindi namin nakikita yung ibig nyong sabihin sa mga pagtaas ng kilay nyo, pagdabog nyo. Correct. Sa paglalakad ng malayo, paglalakad ng mabilis, sa naka-half step lang kami, full step. Correct. Nagmamarcha. Sa true. Di ba? Nagmamarcha, nagmamarathon. Kasi ikaw naman, takang-taka, ba't siya nagalit? Di ba? Anong dahilan? Di ba? So, kailangan mong i-express. Oo. Kasi ulitin namin magbibigay kami ng advice. Pagkatapos nito, hindi na namin ito iisipin eh. Our job is done. Kung ano man yung maisip naming advice, ibibigay namin sa'yo. You can take it or leave it. Pero ang haharap talaga sa problema, hindi naman kami ni Diego eh. Ikaw pa rin. Ikaw pa rin. Oo. At yung pag-establish ng open communication, dapat gawin mo na. Ngayon na. Hanggat kaya pa't hindi pa punong-punong-puno ng sama ng loob. Yung bang meron pang space para sa respeto. Kasi pag wala ng respeto, puro inis na, puro yamot na, wala na. Ito para mabigyan namin ng context at gagawin natin medyo biblical. Oo, para at least para mapangbala mo to sa asawa mo. Kapag ka kinontra, sasabihin mo sa kanya, huwag ka kukontra, kasi nasa Bible to. Ganunin mo. Sinabi sa Genesis chapter 2 verse 24. Ano that daw? is why man leaves his father and mother and is united to his wife and they become one flesh. Live and cleave. Yun. Pero dahil nga wala na rin din yung father, ang sinasabi naman, tinuturo naman ng Bible is yung mga widow dapat talaga alagaan Pangalagaan din naman sila. Pero diba? kasi yung mga lalaki is the head of the family. So kailangan doon yung sa lalaki, asawa niya, hindi dapat sa nanay. Correct. Hindi naman ibig sabihin na kapag ka sa'yo inintrega, kinalimutan mo na yung nanay. Hindi naman eh. Ano lang talaga, yun lang din talaga ang nararapat. At saka higit sa lahat, kung hindi mo man siya kayang basahan sa Biblia kasi baka magtaka naman siya kasi parang hindi mo na maugali yan, di ba? Tapos biglang may holy water ka pa, may insenso ka pa. Baka mamaya hindi lalo mag-entrega sa'yo. Kasi sabihin, ako, parang wala na sa tamang pag-iisip. hindi ka man makapag-quote kasi it's not your character, di ba? From the Bible. Yun lang yung
feelings mo. Aha. Valid yan eh. Correct. Yun lang yung nararamdaman mo. And as a wife, di ba, na kailangan na intindihin ng mister mo yung nararamdaman mo. Tsaka sa totoo lang, may kasalanan ka rin din eh. Sa Kasi umpisa nga hinayaan pa lang mo nga. Oo. Dapat kung sa umpisa pa lang nakikita mo na pinag-uusapan na ninyo na dapat ganito, hindi naman natin pababayaan. Pero alam mo, Jegs, feeling ko lang talaga yung open communication na yan, it really takes time. Pero kailangan talagang gawin. For example, I would say na yung open communication namin na bilang mag-asawa na I think came later on after Prince. Sipin mo yun, after my second child. So, our second child. So, ibig sabihin, prior to that, ang communication namin mag-asawa, mga regular things. Hindi malalim. Mga regular na bagay. Kasi, katulad nitong si Sheila, nahihiya din ako. Tama. Nahihiya din akong parang, kaya namang sabihin yun, or baka sumama yung loob niya, gano'n. So, it took major struggles and challenges sa buhay namin mag-asawa para ma-establish yung dapat pala open yung communication namin. Lalong-lalo na pagdating sa budgeting, pagdating sa finances, kinailangan naming pagdaanan ng mga dapat naming pagdaanan para maging open kami tungkol doon. Kasi dati, hindi kami open tungkol doon eh. Hindi niya talaga alam kung magkano kinikita ko dati, Jegs. Hindi niya talaga alam kung magkano talaga yung TF ko sa isang hosting. Di ba yung mga... Kasi sa kanya hindi niya naman inaalam kasi nire-respeto ka rin din niya. Diba? Actually yun din naman talaga. Tapos plus, wala lang, hindi naman kailangan. Pero ang maganda, mas tama kasi talaga, medyo transparent kayo. May transparency. Hindi naman syempre kailangan may nagtitira ka pa rin ng, just in case nga makabundol ka nga ng isang bilao ng kamatis, may pambayad ka sa mga kamatis, no? Pero ibig sabihin, because you are husband and wife, mas maganda pa rin na open kayo sa mga ganyang klase mga bagay. Kasi hindi naman isa lang sa inyong haharap pag may problema eh. Hindi, dalawa kayo. Diba? So, yun. And dito kay Sheila, gets kita kung bakit parang nahihiya ka, hindi mo alam kung paano mo sasabihin. Pero, umpisahan mo lang din. Kasi, for all you know, naghihintay lang din yan na maging mas open ka sa kanya. Correct. Parehas kayo nagkakapaan na nga kayo di ba? Huwag na kayo magkapaan tungkol dito sa bagay na to. It takes practice talaga and it takes time. Kasi ito, Sheila, ito yung problema mo. Problema nyo itong mag-asawa, hindi lang sa'yo eh. So, siguro dapat i-discuss mo sa husband correct. mo. Totoo yan. Diba? May nararamdaman ako. Ayoko ng ganitong nararamdaman. Pero nararamdaman ko na parang... Ay, itsapwera ako. Yan. Ano ba yung karapatan ko dito? Di wala akong hawak. Asawa ko ng seaman pero hindi ako yung naghahawak ng ipon. Correct. Wala akong, di ba? Nakakasama ng loob. I-express mo yan. Ang mahirap kasi baka makita ng anak nyo yan. Ayan. Magre-reflect na yan dun sa... ugali mo pagdating sa anak mo. Siguro pwedeng maging masungit. Posible, yan. Susungit ka. O sino ang, di ba pag sumusungit tayo, sino nakakatanggap ng kasungitan natin? Kung hindi yung aso, yung anak natin, di ba? Nananahimik yung aso. Kinakahulan mo pabalik, di ba? Paano mainit ang ulo mo? Kasi masama ang loob mo. Tama, Ano na yan? Domino effect. Ipaintindi mo na lang sa asawa mo na he is the head of the family at kayo yung primary niya na pamilya. Secondary na lang yung yung mother niya. Kayo yung yung primary na concern. Yun talaga yun. Kaya ako alam mo talaga, Jegs, kung mag-iipon talaga ako, ito advice ko talaga to para dun sa mga kaidara natin. Kung mag-iipon po tayo, sa tingin ko magsisave din tayo para sa sarili natin. Kasi dadating yung panahon, iiwan tayo ng mga anak natin. Tama. Whether isang anak yan o 10 sila, ang dami ko na nakitang ganyan. Isang anak sila ng sariling lahat pamilya. Yun. Kahit 10 yung mga anak mo, minsan mag-iisip ka, ay, sasampuin ko yung anak ko kasi may isa dyan na pwede mag-alaga sa atin. Hindi mo sure. Yun yung katotohanan, hindi mo sure. Hindi mo sure na ikaw pala yung nagpapahirap sa kanila na gusto niya ng mag-asawa pero hindi maiwanan ang nanay. Kasi hindi maiwanan yung nanay. Papaano? So, parang ikaw yung nagdadrag dun sa anak mo. At ayaw mo yun. Kaya yun yung parang lagi ko sinasabi sa asawa ko na establish natin dapat yung open communication nating dalawa. Tapos yung relationship nating dalawa dapat mas matatag. Tama. Kasi at the end of it,
aalis yung mga anak natin. Correct. At dapat umalis sila. Malulungkot ka naman pag hindi sila umalis. Ibig sabihin, ayaw nilang magtayo ng sarili nilang pamilya. Di ba? Parang malulungkot ka din eh. Unless it's really their choice, di ba? Pero kung gusto mo na they also fly and enjoy having a family life at ayaw mo maging pabigat. Oo. Tama kasi, yun nga, magkakaroon sila ng sariling pamilya, magkakaroon din sila ng sarili nilang problema eh. Kaya nga. Oo. At ayaw mo naman na dumagdag pa dun sa problema na yun. Kaya kung wala lang, isang advice, kung meron ka namang medyo extra na masusubi, wag mo nang i-milk tea yan. Iipon mo na for the future. 'Di ba? Para hindi ko nagambalain yung anak ko, 'di ba? Para hindi ko na siya hindi niya na ako isipin. Yan. Ganyan. Yung mga ganitong sinasuggest namin, pwede mong yung start-up point ninyo na pag-usapan ninyo mag-asawa. Correct ka. Oh, 'di ba? Pagtanda ninyo, paano na lang. Paano, 'di ba? Yung mga ganyan. Kailangan talaga. Kasi 'di ba sabi mo sa amin, kausapin yung asawa, tapos hindi mo naman pala ginawa. Sabi mo, sure akong advice yung sa akin, kausapin yung asawa ko dito. Akala naman namin, iibahin ko sana yung advice ko kung kinausap mo. Alang naman kaming kausap. Kaya nga, yung pala di niya kinausap. Saan to pupunta? Hindi kami magician, mapagitin namin yung asawa mo. Totoo, di ba? Hindi ko nga siya kilala eh. Yung sinend mo letter, anonymous. Di ba? Profile mo sa Facebook, walang muka, di ba? So paano kami makakatulong dito? Ikaw din na makakason. Diba? Ayan. I pray that you gather that strength para mag-open up na sa mister mo. Correct. At siguro ang maganda dito, yung tamang tono, tamang hinainan mo siya ng masarap na pagkain. Set the mood. Yeah, Diba? Wag ka mag-open up kung kailan pagod siya, mainit ang ulo niya, hindi na-renew yung contract niya. O pwedeng mag-date kayong dalawa na kayo lang. Yung mga ganon, yung light moments, date moments, yung iset mo yung mood na masaya kayo parehas. Yung gano'n. Wag mong kimkimin yung nararamdaman mo kasi valid yung nararamdaman mo. Totoo naman. Yan din diba? ang problema kung minsan sa mag-aasawa na nahihiyang sabihin. Diba? So, Kinikim-kim na lang. Lumalaki kasi ng lumalaki yan. Sa true. Sasabog ka na lang. Tama. Tapos kung tutuusin, nag-umpisa sa 5 duling. Nag-umpisa sa 20 bulok. Diba? Dumami lang na dumami kasi hindi ka nagsasabi. Nag-build up na. Iba pa naman yung mga brains nyo. Correct! Diba? Ang dami kayong compartment. Super overthink. Ang dami talaga! Yung brains namin, ako! Ang daming iniisip niyan. O so mababaliw ka niya ng maaga, mabubulok ka ng maaga, correct. Sheila, gusto mo yon? Oo, baka mahunahan mo pa mabulok yung correct. Yung nanay na asawa mo. Tapos pag reunion ninyo magkakaklase, sasabihin nila, di ba si Sheila dati naman parang maganda, ba't nabulok siya ng maaga? Gusto mo ganun yung kwentuhan, paano? Kim-kim ka ng kim-kim, ha? O, sana pakinggan mo yung aming advice at isa katuparan mo. Ayan. Okay? O siya, hanggang dito na lang po kami, mga kumikinangers. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo na si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!